Ayo, what's up mga guys? Magandang umaga. Tanghali man o gabi, sa ang sulok ka man naroon sa mundong ibabaw nito. O dito guys, senator ba to? Grabe, ayaw talagang dumalo. Sa Quad Committee, o tinatawag ng mga DDS na Huatcom. Huatcom? Naku po. Matindi ang dahilan ni Senator Bato dito, ah. At ito rin kaya ang dahilan ni Raul Manuel dahil inimbitahan din ito sa Senado. Itong si Raul Manuel ay hindi rin pumunta. Ayun, at alam ko na nga itong dahilan ni Senator Bato. Grabe. Kaya naninindigan si Senator Bato na yung sinasabi niyang dahilan na yon ay ating alamin para sa kanya mismo manggaling. Mahirap naman na mapangunahan ko siya, right? At dito ha, talagang susundukin daw si Espinosa, ay Kerwin Espinosa, dahil sa kanyang sinasabing kasinungalingan, inulit ni Corina yung itinanong sa kanya sa SMNI. Bakit susuntukin nyo si Espinosa, sabi ni Corina rito. Ay, hindi pala si Pinky. Si Pinky Web. Pinky Web ba yun? O mamaya, mapakpakinggan na lang natin mamaya sa kanya. Right? At panoorin na natin dito. At itong si Laila De Lima din dito. Eh, nagsalita din dito. Eh. Ayan, oh, papakinggan din natin ito mamaya. Oh. Si Laila De Lima. Right. Pasok. Senator Bato. Senator Bato de la Rosa at Corina Sanchez. Alamin na natin kung bakit ayaw pumunta si Senator Bato dito sa Huatcom. Naku po. Ayaw daw po ninyo talagang dumalo sa Quadcom hearing. Bakit? Nga, Corina, alam mo, kung hindi lang ako senador, anytime pwede akong dumalo dyan, pero senador kasi ako. Ayaw kong magiging presidents sa pag-violate ng inter-chamber courtesy. Pagdating ng araw, yung mga future senators, ako ang palaging gagawing presidents yan. Kapag mayroong pangalan ng senador na nababanggit sa hearing doon sa lower house, sila i-require na mag-attend, eh sabihin nila, dahil ka, inunahan kasi ito ni Bato eh. Opo. Kaya tuloy tayo, nasisira yung ating trabaho dito, wala tayong magawang trabaho. Dahil ba, imagine, 24 lang yung mga senador, kung magsige attend yan ng mga hearing doon sa lower house, ay wala na mangyaring legislative function yung senado. Unlike sa lower house, sa 300 plus sila, kung imbitahan sila sa Senado, marami pa sila doon na maiwang kasamaan na magkatrabaho. Paano? So, yun pala yung matinding dahilan. Naintindihan nyo ba yun, mga kababayan? Ito, intindihin natin na yung kanyang sinasabi na wala pa daw kasing nangyayari na yung isang senador ay inimbitahan ng Kongreso. Yan yung sinasabi nilang parliamentary courtesy. Kasi co-equal branch nga yan. Dahil baka sabi niya, nakakahiya naman. Gustong gusto ko, sabi nga niya. Gustong gusto kong pumunta para ipagtanggol ang aking sarili. Pero nakakahiya naman sa aking magmumula. Na siyempre, gagayahin na ng iba, parang ganoon, na idadahilan na. Bakit si Bato? Nung inanyayahan namin dito, eh, pumunta naman. At yun na nga, yung sinasabi ko, inanyayahan din si Raul Manuel at hindi rin pumunta. Yun. Ewan ko kung meron ng ibang pumunta dati. Depende rin na kung ano yun lang yung pinag-uusapan. Meron, pero parang kung meron na akong nakitang mga congressman dyan sa Senate hearing eh. Pero hindi ko ganong sigurado, parang meron lang akong ano, mga dating congressman siguro yung mga nakita ko. Alright? Panoorin, tuloy natin ang panonood dito.
Aking problema dyan, yun lang ang aking problema kaya ayaw kong mag-attend. Yun. Opo. Paano po kung magkaroon ng paralel o yung ganun din pagtawag para sa hearing naman sa Senado? Hindi po ba't minsan din sa, alam naman po ninyo, sa kasaysayan po ng mga ganitong nangyayari sa pagitan ng Kongreso at Senado, naimbitahan nyo na rin si Kabataan Party List Representative Raquel Manuel sa Senado yun. Para sa isang pagdinig ukol sa dating issue naman ng pagre-recruit ang mga estudyante para sa NPA. Oh, nangyari din po yun, hindi po ba? Oh, hindi rin hindi pumunta. Hindi ba din siya nag-attend? Oh, hindi yun. Siya nag-attend? Hindi rin nagpunta eh. Okay. Hindi siya nag-attend. Oh. Oh, si dating Representative Sara Elago din po, tinawag din ukol sa issue ng red tagging, hindi po ba? I don't know kung hindi pa ako senador noon, hindi ko alam yun. Pero yung kay Raul Manuel, hindi man siya nag-attend. Okay, so hindi po kayo naniniwala na dapat pong lumalabas o pinapatawag ang isang miyembro ng kabilang bahagi ng kamara. Yun nga, dahil nga dyan sa tradisyon na inter-chamber courtesy. Tradisyon kasi. Ayaw kong, as I said, Corina, no? Gusto. Kung swapang lang ako na pagkatao, na gusto kong i-clear kagad yung pangalan ko, I don't care dyan sa mga inter-chamber courtesy na yan. Ibabayulit ko kagad yan. Pero hindi ba ako makasarili? Ang isip ko yung institution that I represent, the Senate. Ayaw kong masira yung tradisyon na yan ng legislatura. Kaya hindi ako pupunta. Pero kung swapang lang ako, yung gusto kong makasarili ako, i-clear ko kagad ang pangalan ko dyan, punta ako kagad dyan. Pero iniisip ko yung institusyon. Iniisip ko yung institusyon. Ayaw ko nga magiging presidents. Mayroon po kayong hinala na nasa likod nitong pagbaligtad ni Garma? Yun. Ano naman? Yung pressure sa kanya. Pressure. May pressure. Sa pressure siya. So, ito pong lahat ng kanyang sinasabi sa palagay po ninyo ay gawa-gawa script. Lamang, akatang isip, or sabi nga po ninyo, ipinipilit lang na kanyang sabihin. I don't know, ha? I don't know really, pero mahirap din magsalita kanya. Ako nilag-good-good, ha? Kasi, yun nga, isipin mo, yung kanyang apidabit, siya kaya gumohon o apidabit. Yun, may pagdududa talaga. Pinapahanap doon siya ni President Duterte ng isang opisyal na magdadala sa, sa war on drugs na Iglesia ni Cristo. I don't know kung sinabi ni Pangulong Duterte yan. Baka mamaya yung gumawa ng kanyang apidabit ay gusto lang idama yung Iglesia ni Cristo para magalit yung Iglesia ni Cristo kay Pangulong Duterte. Dati po kayong... Sino-sino na itinamay eh. Kasi material sa yung sasabihin niya, pero bakit pinipilit na idamay sa kanyang apidabit yung Iglesia ni Cristo? Opo. Senador, King, dati po kayong King PNP ba? Chief, ano pong inyong masasabi sa ginagawang investigasyon naman ng PNP sa mga dating hepe tungkol dito sa sinasabing reward system? 20,000 hanggang 1 million daw ang bigayan. Well, walang problema dyan. Walang problema. If you are the chief PNP and the chief PNP is at the receiving end of all these issues, then by all means, magawa ka rin ng pagpainting initiatives mo para naman makuha yung PNP, no? Malalabas yung katotohanan. Okay. Nako, marami pong salamat. Game na game po kayo sa pagsagot sa aming mga tanong. At sa pagpapa-unlock po sa amin ngayong gabi, marami Senator salamat, Bato, Senador Bato de la Rosa. Pero hindi mo ko tinalong doon kung kay Kerwin Espinosa. Ano pa ho ang gusto ninyong sabihin? May plataforma po tayo dito ngayon. Sabi nga ni Pinky, siya naman daw ang magtatanong. Okay. Sabi mo kasi ang siyempre yung pagkasabi mo kasi papakawalan mo na si ano Senator Bato, kaya ang akala niya ipakakawalan mo siya kaya inunahan ka na niya, yung pala meron pa di mo sabihin, sinabi mistake mo naman dong Corina di mo sinabi na ito po may yung kasama ko dito magtatanong pa sa inyo, di mo naman sinabi agad. Sinabi mo naman na maraming salamat, nagpasalamat ka na agad. Di ang alam ni Senator Bato tama na, meron pa palang isang magtatanong. Alright, pakinggan naman natin dito patungkol nga kay Kerwin Espinosa. Si Pinky Web yata ito. Di ko lang kabisado kung si Pinky Web ito.
Senator Bato, magandang yes. gabi po. Si Pinky po ito. Ako na po magtatanong sa inyo tungkol kay Kerwin Espinosa. Nasabi niyo na po na sinungaling si Kerwin at ang plano niyo po ay suntukin siya. Suntukin yun, sa inis ko, sa galit ko, dahil lahat ng kabutihan, binigay ko na sa kanya at sa kanyang pamilya. Ngayon, gagawa pa siya ng istorya sa akin na kung ano-ano ginagawa niyang istorya. Napakasinungaling na tao na yan. Kaya, yun nga, galit na galit ako. Kaya nasabi ko yun na gusto ko suntukin sa mukha yan para masira yung kanyang fake na ilong. Fake na ilong. So, pagkatapos po nung kanyang sinabi, Senator Bato, balikan lang po natin no, na sabi pa nga niya, magbago na daw kayo. Hindi ho ba? Tsaka sinabi niyo daw sa kanya na i-implicate si Senator Laila De Lima at si Peter Lim dito po sa drug trade. Sir, siguro kayo na po ang magsabi ng inyong reaksyon tungkol dito sa isiniwalat ni Kerwin Espinosa. Yes, thank you. Unang-una, sinabi niya na nagsulat daw siya, nag-request daw siya sa otoridad na umuwi sa Pilipinas para harapin yung kanyang kaso. Napakasinungaling niya. Hindi yan nag-request, hindi yan nag-volunteer na umuwi, kundi nahuli yan doon sa Abu Dhabi. Kasi, nung ako'y Chief PNP, mayroong tumawag sa opisina ko, Office of the Chief PNP, isang OFW. Kasi ang OFW, galit na galit yan sa droga. Dahil yung kanilang pinaghirapan doon sa abroad, pinadala dito sa mga anak nila, yung mga anak nila dito yun, na walang parents, ay madaling na bibiktima sa droga. Kaya galit na galit yung OFW sa droga. Kaya tumawag sa akin sa opisina ko. Ngayon, open na naman. Meron siya impormasyon. Sabi niya, sir, si Kerwin Espinosa lumayas diyan sa Pilipinas, andito sa Abu Dhabi nagtatago. Opo. At dito siya yung napakamahal na condominium building. Doon siya sa yung pinakamataas nga. Anong tawag ng term niyan? Penthouse nakatira. Opo. At nag-advance payment pa ng 1 year na advance big payment. Big time talaga. Andito siya, sir. Baka pwede nyo huli. Advance payment na 1 year. Sabi ko, sige. Pinadala ko si General Ferro doon para mag-coordinate sa Abu Dhabi Police at sa ating police attache na ka-assign doon na si Colonel Magaluna at yung ating ambassador doon sa Abu Dhabi. So, in short, pumunta siya doon at nag-coordinate at kumuha rin ng red notice na Pulcom. Mm-hmm. Kaya nag-cooperate ng Abu Dhabi Police, hinuli si Kerwin at dinala dito sa right. Philippines. Opo. So, Senator, so ganito po, no? I guess this is how it is. It's obviously his word against your word. Sinasabi niyo, walang katotohanan doon sinasabi ni Kerwin Espinosa. Si Kerwin naman, sinasabi na sinabi talaga to sa akin ni Senator Bato de la Rosa to implicate Senator Laila De Lima. What do you plan to do about it, sir? Because he was under oath when he said that. Yeah, under oath siya. At bumabaligtad siya. Ako, hindi mo ako mahilig sa kaso-kaso, no? Hindi man ako... sayang yung oras ko dyan, magpa-file-file lang kaso, walang kwintong tao yan eh, drug lord yan eh. Hayaan mo lang yan siya. Pero basta, ito lang masasabi ko sa inyo. Sino paniwalaan ninyo? Yan ang tama. Yung isang drug lord o yung isang dating Chief PNP na dinidedicate yung kanyang buhay sa pagtrabaho dito sa ating bansa. Tama naman. Saan kayo maniwala? Doon sa drug lord o doon sa dating Chief PNP? Yun lang ang tanong ko sa inyo. Senator, basta ako, my life is open. You can investigate everything. Senator Bato de la Rosa, sir, maraming salamat po sa inyong oras. Yun, di ba? Tama naman si Senator Bato eh. Kanino nga ba kayo naniniwala na napatunayan na siya? Sinasabi lang niya ngayon doon sa ano para hindi masyadong madiin na sinasabi ni Kerwin Espinosa na siya ay isang user lang. Grabe ah, tingnan mo yung isang taon na advance ang ibinayad niya sa Abu Dhabi, yung bang isang user lang. O, saan nang galing ang kanyang pera? Pera ng tatay niya na yung tatay niya ang drug lord. O di ganun na rin yun, kung drug lord ang tatay mo, di ikaw na magnagmana. Ikaw na rin, na kung user kang na nga, eh siyempre, alangan, yung mga transaksyon ng tatay niya, alam niya eh. O, di ba? At ito naman yung sinasabi nila na, ano, dito kay, nasaan na ba yun? Ay, nawala yata, hindi ko yata na, dito. Naku, nawala.
yung pagsasalita ni ano. Bakit kaya? Alright, sa ibang topic na yon, kay De Lima yung gusto kong iparinig sana sa inyo. De Lima, saka na lang ito, panibago naman ito. Alright, hanggang sa muli, ang iyong kaibigang Roman Carino LTV, muling magbabalik.